And, hey guys, good morning. Welcome nga pala sa aking channel. At ayun, pupunta muna tayo doon sa likuran. Kasi may nakakita ako nga pala doon na may ginagawa doon. Ipakita ko lang sa inyo kasi hindi lang yung mga kapangkabuhayan dito, hindi lang yung pagtatanim, hindi na, meron pa sila, lalo yung paggagawa ng basahan. Kaya ayun, titignan natin kung paano sila gumawa ng basahan. Yung ginagamit natin usually sa bahay, nilalagay sa pintuan. Ayan, yung gamit yung tela, yung mga pinagtagpitagpin na tela. Kaya ito, punta natin kung paano nga ginagawa. Ito nga pala yung, kung naalala nyo to, ayan, bahala na kayo. Ayan, ito nga pala isa sa pangkabuhayan pala yung paggagawa nung makita ko na yan, nung basahan. Kaya ito nga pala kung paano ginagawa yung basahan nito, yung katulad nito. Yan. Ayan. Ay, pati si ate gumagawa. So, yun guys, ito, binibenta nila to ng 30 pesos ang piraso. At ito, yun. Ilan na to? Ilang piraso na to? 150. 150. Actually, order sa kanila yan eh. Kaya paano ba ginagawa yan? Dali lang. Actually guys, meron kasi sila yung Baka mata lang yun. meron sila yung klase nung frame na pinagagawa ng basahan. Ito. May nakahilerang pako eh. Ay, salitan pala eh. Salitan. Basta pag nag-order yung mga taga-ano lang ha. Dito lang sa Pangasinan, hindi pa abot na ng ano eh. Kaya na ba hanggang Maynila? Ibang presyo na yun. Ibang presyo na daw pagdating sa Maynila. Medyo malayo kasi. Pero pag along dito sa Pangasinan lang, okay lang. Ganyan pala yan, salitan na ginagawa. Salitan yan. Ito, ganito yung yung itsura ng paggagawa ng yung sa basahan. Bale ito yung yung mga actually ito yung mga pinagupit-gupit na tela no. Yan. Tapos dinugtong-dugtong lang yung yung mga tela. Merong may itim, may puti. Tapos ito, may checkered pa. May pula. May pula. Ganyan lang yung paggawa ng simple lang yung paggawa nung sa basahan. May ano ka ba? May contact ka ba? Sakali para at least kung sakali may gusto mag-order ng Mayroon. Ayun, sige, pag lagay din natin yung contact number niya para at least kung gusto niyo mag-order sa kanya ng mga basahan. Siya tawagan niyo. Ayun, direct na. Pati yung paggawa siya na rin. Kung ilan yung kailangan niyo na orderin. Hindi lang kasi yung pagpa-farm yung ibang pagkakabuhayan. Ito pati to yung paggagawa ng basahan. Lalo na yung mga namumuhunan sa mga nagtitinda ng mga plasticware. Minsan ito nahanap din to sa inyo, doon sa paninda niyo. Sa isang layer bali ano pala yan? 50 pesos. Hindi, ibig ko sabihin itong ilang patong ba yung niya? Yung apat na patong. Apat na patong. Bukod dyan, ano pa ba yung yung ginagawa nyong basahan pa? Yung depende sa gusto ng mga tao. Ayun, tsaka isa pa, bisitahin nga pala natin yung isa dito, isa pang gumagawa. Ito na yung finished product niya. Ayan, basahan. And for delivery na to, no? Delivery. Pa deliver. Ito si ate, gumagawa din dito sa loob. Ito na pala yung yung pagkakatali niya. Yan. Akala ko yun lang, ganun lang pala, meron pa palang isa pang proseso. Ay no, shoutout kay ate, hindi kumikibo eh. Nahihiya pa eh. Bali siya yung siya yung tagatapos nung kasi yung dun sa kabila, yung pinoproseso dun sa kabila. Bali yun yung nilalatag pa lang yung ibang tela, tapos dito ito na yung iniisa-isa niya ng sinusuksok ng ewan ko paano ko ba tatawagin ng ganyan. Pero yan, basta nakikita nyo naman sa screen yung yung paggagawa nila. Ayun guys, pagka yung bibili ninyo, nasa 30. Pagka bumili kayo nung basahan. Ito yung pa yung yan yung gugupitin pa yan. Tapos tutugtog nyo proseso yun. Ito yung tela na pugupitin pa tapos idudugtong pa isa-isa. Binibili rin to Binibili rin ba yan? Oo, magkano naman binibili to? 16 pesos ang per kilo. Ayun, kung per piraso yung bibili ninyo, nasa 30 pesos ang bentahan. Pero pagka bultuhan naman, magkano mo pinapasa?
Nasa 15. Ayun, nasa 15 15 pesos naman yung ano. Pero pagka per piraso yung 15, 20. 15, 20 or magkano? Depende sa... Depende, naman, 20. basta depende rin sa pag-uusap ninyo kung magkano ipapasa sa inyo. Basta bahala na kayo mag-usap. Pinapakita ko lang sa inyo kung paano nila ginagawa din yung basahan. Nakita ko lang to nagpakita na naman to Ang daming racket eh. Ayan, hindi lang iisang yun nga, nasabi ko nga, hindi lang iisa yung ano nila, yung pinagkakabalan nila dito, yung pinagkakakitaan, hindi lang yung sa pagpaparm, pagtatanim, pati rin to, yung paggagawa ng basahan. Lahat. Pilip ako dito. Ayan. Ayan, bakit tingnan. Ayan yung unang layer. Ayan. Actually, yung pagkakabit nila sa unang layer, Medyo mahirap kasi. alternate. Salitan yung paglagay, tapos yung susunod, ganun din. Medyo mahirap-hirap pero kaya kakayanin. Ay, ano, ba may gusto kong batiin? Batiin mo na. Batiin mo si mama mo. Oh, sige na. Ikaw talaga. Panood mo sa YouTube. Subukan mo to. Ayun, susubukan ko rin na maglagay. Yung ano Nag-extra yung may aret. Mahirap na. Ayan o. Mahirap. Pinapawisan. Pinapawisan. Teka, ang hirap ng alternate kasi. Paano? Ganito pala yun. Kailangan lagpas lang. Huwag mo siyang masyadong Hindi lang mahigpit. Hindi. Wag lang mahigpit. Ito, kailangan balansehan nyo. Para pag nilagayan, hindi siya masyadong maisi. Ganun pala. Hindi, dapat dito ang harap niya para hindi kayo mahirapan. Yan. Okay. Tapos, Teka. yan. Tinignan ko Mahirap. naman yung camera. Yan, hirap na hirap siya. Hindi, baliktad yan to. Ito yan. Yan. Okay. Salitan pala. Yan. Basta ito, labas. Hindi, labas yan. Huwag yung pasok. Lagi pasok. Ganito. Ganyan. Isa pa. Isa. Huwag siyang masyadong natin. Okay. Isa. Hindi. Labas. Isa. Tapos, dito. Ganito. Tama na yan. Gunting na. Gunting na. Mm-mm. Tanggal. Dalawang ano yan, ikot yan. Dalawang ikot Oo, pagdating sa dalawang- dulo. oo. Tapos saan gugupitin? Ayan, sige, okay na yan. Tali. Saan tatali? Ito. Dito. Isa lang ha. Isang tali lang yan. Ang hirap doon. Ganyan naman yung may hawak na camera. Ako naman ang para ipakita niya kung ano siya. Pahaba yan, pahaba. Baliktad. Babalik ka rin lang. Ganyan. Para ka. Yan. Tignan mo yung may-ari naman ng camera. Sinubukan niya. Dito. Hindi ganyan. Magtali ka muna. Tali na. Itali mo muna ganito. Yan. Dito naman sa salitan naman. sige. Tapos, iyatain mo ganyan. Tapos, Huwag siya masyadong banatin. okay, ganyan lang. Kung ano yung niya, okay lang yan. Yan. Kahit ilapag lang niya, okay lang yan. Yan. Isa pa doon sa pinaglagyan ninyo. Ay, sa tatlong ikot. Hindi, sandali lang to. Tito, may unti na. Ano yan? Ayun pa Marami lang. Ulitin ko kasi masyado siyang maigpit. Yung walang awakan. Okay. Babalik ko uli. Yan. Dito, saan ba dito? Yan yung bakante na yan. Okay. Kasi, pasok nyo doon ulit. Pasok ulit dito. Isa pa. Isa pa. Ang hirap din tingnan nyo. Napawisan nga ako eh. Ito. Doon sa bakante na naman. Doon sa bakante. Okay. Hindi, dapat ito, papasok dito yan. Okay, papasok dito. Oo, para hindi mahirapan. Yan. Tapos papasok na naman dyan sa inyo. Pag ganito. Yan. Yan. Alternate. Huwag niyo siyang manatan ha. Banatan mo. Huwag niyo mabanat kasi Na- pag nilaga na yan, Tapos ito Maigsi dito, na pag yan. ganito. Ito, palabas ulit ito. hindi, pag ano siya, Ito. kung ano yung ano nyo rito, para ganun din hanggang dyan sa papunta sa inyo. Okay. Hindi, basta papasok yan, papasok to. Papaganon. Yan, basta puro papasok Okay. yan sa inyo yan. Puro papasok. Tapos ito naman palabas. Hindi, papasok na naman yan. Papasok Papasok. ulit. Okay. Kung ano yung ano doon, ganun din. Sige, yan. Yan, puro papasok sa inyo yan. Tapos dito. Hindi, kahit hindi nyo naawakan to, yan lang aawakan nyo sa may pako. Sa pa. Yan. Wala, unti na. Hindi pa nakaano. Sige, walang problema, ang dami pa yun. Pinapumus ko lang yan. Ganito pala yung ano. Lang. Sa isang... Huwag mo man bibigyan yung ano ha, yung mayroon na ha, basta yung bakanti lang ha. yung bakante na. So,
So yung ano pala nito sa isang basahan, ilang oras na naabot to? Madali lang yan. Walang ano yan, walang 13 minutes. Pag marunong ka lang gumawa. Sanay-sanayan lang yan. Yan ay. Ano na? Ano, okay na? Tapos ko na kagad. Kung ano yung ano nyo, kung ano yung nasa dulo, ganun din dito, ano. Nandun ka. Wala na, kulang. Kulang. Ayun na. Dugtong natin, hindi, kulang yan. Ayun, nasubukan ko rin magano, ang hirap din pala. Kaya okay lang. May experience din. Ang pagtatali namin ganito, kasi pag only na pinaggalang na namin na pagtali, ibig sabihin, ang laki parang ang laki ng bukol. Ang ginagawa namin dito, parang pakuros. Yung kukuros namin, tapos paikot namin dito, tapos iikot namin yung kapal. O, tingnan mo. O, di ba? Tapos, para gugupitin namin to. Lolo. Para malinis tignan. Di ba? Tapos, gugupitin namin yung dulo. Lolo. Huwag mo siya masyadong ipitan para may hawakan ka dito. Pag pinasok mo yan, ibig sabihin, may balance itong iba. Yan. Yan. Tapos, bigyan pa. Isa pa. Ito, last na. Last na ano na yan. Last ng paglalagay ito. Ito haba natin to kasi ito yung, kaya inaba natin itong ito, sa pagdudulo na para makuha mo yung una. Para malaga siya. Bali, ano pala, yung pahalang pala, puro papasok papunta rito. Tapos ito naman yung kasunod, puro palabas naman. Ayan yung last. Agay lilig ko. Ayan na. Yan na yung, yan na yung... Pero hindi pa yan tapos ha. Lalagyan pa. Yung So, ginagawa doon sa loob. Yung kanina sa loob, ito yung patapos na talaga. Ito yung pinagbibigyan ko lang yung pinaglalatagan ko lang para magiging basahan. Ayun guys, ay lang yung yung proseso sa paggagawa nung basahan. Ayun, yung mga ginagamit natin sa bahay. So, yun lang yung kung paano nila ginagawa dito, tapos yung yung proseso. Magmula natin sa pagproseso sa paggugupit ng tela hanggang sa tapos idudugtong-dugtong naman nila. Tapos ito na, saka layuhol man ng ganito naman. Yung ginagamit ng frame na may kasamang mga pako, doon layuhol man yung basahan. So, ayun, yun lang yung content natin for today. So, guys, please like, comment, share, and subscribe. And guys, click mo na rin yung notification bell para naman updated ka sa bagong videos. So, guys, see you in my next vlog. Bye-bye, and God bless you.